Manila. Ito po. Walang ka! Alas kita Manila, ito po. Yun na. Ah! Uy! Ah! Kain na yung dalawa ha. Alas na naman. Putang ko nga. Ay, nakadi. Hindi ko nga. Hindi ko nadadala. Yung suras. Eh, dito lang kayo dalawa. Okay. Gamot ba yun? Okay. Ano yung mga... Oh, dito. Ah! Medyo. Ah! Sige. Ah! Bunot. Ah! Paano kasi? Ah! Ah! Ano ba yun? Dulag, itong pagkalang. Ay, bawas na 30 ang buhay. Yo! Ay, Nagpara ka, Virgin. Ano ba dito pa nun? Sabi ko, hindi na siyo. Ay, tutulog. Ay, putang ina. Nagtutulog ka, ano? Kasi ka naman lang today yun. Tuloy daw. Yun. Yan na, bet. Yan na, bet. Nag-brush na. Uy! Sige, dulag. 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 Let's go lang kita ho. Ako ka lang ba dito? Hindi na katawan. May mangyaring wall. Ako na nagpulit dito. Yun. Uy, Ubed! Madayaw naman. Yay! Madayaw. Dahil naman akong badin. Aray, oh. David! Ako po silang oras. Ay!
Sige, plant. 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 Ay, pupo. Wala. Hindi ang beauty. Nasa ibang linggo ay dalawa. Sus, madaya. Ibang lingway. Ibang lingway, oh. Ibig. Nasa ibang lingway. Ang madaya. Snake, pero. Ay, kumati ka? So, ay, Ha? Oo. Wala. Ano pa daw? Ibang lang mabalita. Ano, yun? Na. Puro listen ako dito. Mga pratad. hindi ang ginawa. Ano? Yung trabaho sige. Bakit ako ay? Para yung yan maka-explore. Yung pagkalan. Yung pagkalan. Ay, yung pagkalan. Hindi ko naklat. Ay, puta ko! Ano pa gula mo ay. Tawag na ako. Ikaw nila na dito niya. Tawag na ako sa yun. Natatag. Kaya pala lang yun. Bubo yan. Ay, tulungan sa na. Ah! Parang yan. Bang! Bang, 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 bang. Oras pa ngayon. Ano ba? Uy, puta nga, Ivan.
Ano, sa number ka, pre. Yung nakita ko. Okay, man. Paro, zombie, Hello, Goldie. Kaya ba? Boss, ano mo? Bakit kayo? Nasa puso ko. Ay, nako. Yung alamat. Sabi, Uy, positin ko lang ito. Wow. Di ba, ano, Ayan, di ba talaga? Sabi, kung ilang kumag, ay, treasure, yun. Tapos, respect na. Ito, sabi ko, yung lang
Oh no. Ah, yun. Uy! Dumaan! Ba't kayo kasi dumaan? Uy! Diba? Huwag ka sa restaurant mo. Anong punta ka na? Ay!
Wala mo silang istorya. Meron ka man.
Ay ka. Ano ko ngayon, Fly? Jesus! Talas Naglukso na nga sa talikod. Blade na naman naman. Blade ka na. Ay! Nagandang pasuwan. Go sa isip. Ay! Ayo! Hindi, hindi ko dyan. Ala, guys, ito. Luwas! Guys, guys. Ay! Woo! Parang lahat na mga namin. Hindi, hindi na nakatagbakbakan. Ay, kumubit! Oh! Ang ayos ko po. Ang paano, ikaw. Ah!
Ay! Nagkaroon ako. Baba, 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 Ako, ang data ka pa. ano? Ako, kung marunong ko. Devi, ano mo? Sabi na. Ay!
Naman, eh. Basta, Ano talagang, ah, uy, school. pati na ta. Aba,
kamay.
Yun! Ano na? What? Uy! Malay din dito. Yun! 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 Nasa naisa ko. Kaya balikan ko sa labay sa piso. Yan eh. Diba?
Kung sa to,
ganun na kasangkay. Kapulog sumipon ni Boy. Ano pa ito? Ay, dahil sa kita nagsasabi kay Boy. Ito ba rin ba? Direct din na, 47. May paipag-abo. Kung sa aga. Yeah. Then nakatarang si Boy. Hindi lang. Diretso niya. Diretso ulit. Sa aga darat, yung sa tunggol. Open ko sa por, basta ako dyan po. Tapos utang ko sa video. Basta ako sa ano, sa por. Huwag mo na doon ni Dad. Sorry.
Dati pa siya. May pakal mo na kaya.
Ito wali.
Nah, puro di Baliang. Puro Baliang.
Out lang, boy. Boy, out lang, boy. Sila. Saan po? Sila benta po. Kaya kayo.
na lang.
Ang pizza daw. Ganon. Hindi ko lo. Dalawa sa office. Good night. Grind. All the day. Oo, hindi ka susindikit. Sarah, and you go, I never loved you. Ang sino mo? It's like you know. Maybe you know that. Kaya mãe, eu gostei, né? Eu gostei, né?
Ay. Lupa kaya ng ay. Lupa kaya. Out na sa loob. Tumayo. Ha? Bakit? Ano ka? Pero maintain mo, tumayo mo sa tao. Nakapira ka na. Pira? Habis. Pakayanan. Wala pa na yung magaligod nun yan ang mga tanong mo. Baka, ito kung ano. Wala pa rin. Abangga. Abangga. Abangga.
Ay, pwede ka, Ate. Oo pa. Ay, salamat. Yun na ako,
Bakit kita ka sa video? Ay, Sabado makata ko lang. Sabado? Pero maano kami? Sabi lang sila, ano kami? Divided by, sabi tayo, hindi ko para pinag-uwi. Bago yung keyword o ginawa natin. Nagkama ako, ano ka, absent ko, ano ko, nakakatawa. Okay, lang. Alam mo kung paano yan kung sa tayo ka. Hindi. Hindi ako kailan tinawag kahit ako ng ano. Nakapil. Nagkaroon yun. Kung nag-computer ka sa sarili ko, kawan ka. Ano ba ito? Sponsor sa sila. Okay, mag-inert. Balikan ba? Ulit crush. Kaya, may mabasa ka dyan, no? No trash. Sa taas. May mabasa ka dyan. Na no trash. Kaya na, may mga kanta, no? Trash. Emisor. Pero, On air. On air. 70.